Siyempre, once again, nagpapasalamat po kami. Kahit po umulan, kahit alam po natin na merong paparating po na parang bagyo, di ba? Everyday. Talaga namang never stop ang ating pong suporta. Para po sa anibersaryo, ito po itong anibersaryo ng anniv.zumba. Okay, ready na po si Sin Grace? And this is it, our 11th crew of the Group on the Spot Dance Contest. Let's give it up for Angel Squad with Sin Grace. Na boca. Na boca, louca, louca.